Good morning guys, meron tayong problema dito sa ating ventilator na to guys. Ito yung may problema na error 19. So nag-on siya pero hindi siya nag-off. So i-diagnose lang natin guys kung ano yung magiging issue. Ito yung aming isang model na same sila ng model. So tingnan natin to. So ang issue ko kasi guys dito, pag nakita mo battery, ayun yung battery niya. Tapos device failure 19. So dito, ang gagawin ko kasi dito guys, i-try ko munang kunin yung baterya niya dito. Kung full charge siya. Yan, full charge yung battery, 100% niya. Yung battery niya. So, tatanggalin natin yung battery. So ito guys, naka-ventilator disable kasi hindi to siya na sensor test. Hindi to na leak test at saka sensor test, kaya ganito siya. So, kaya naka-fill disable yan. Pero okay yan guys, walang problema yan. Tanggalin ko na yung baterya niya kasi naka 100% siya. So para ma-diagnose ko kung ayun yung may issue niya, yung charging niya o charging voltage niya o yung battery. So yan guys, so pag pinatay ko siya, namamatay na siya ngayon guys. So nung nakaraan to, hindi to namamatay kahit anong pindot ko. So i-diagnose lang natin kung ano yung problema. Yung battery ba? O yung cause ng hindi namamatay, kung yung battery o yung ano ba, yung error 19 na yun guys. So tanggalin lang natin yung battery dito. Tapos tatanggalin ko rin yung battery dito sa kabila. So ito yung baterya niya. Ito yung nag-i-X yung baterya yun guys, oh. Nagbi-blink. So pag pinindot mo naman siya, ayan, nagbi-blink siya. So empty yung baterya niya. So meaning, ito yung ipapalit natin guys. Kailangan to yan, full charge siya. So titingnan natin to kung okay ba siya dito sa machine na to. Yan. So hindi ko muna siya i-cover kasi hindi naman sa kanya yan. Hindi ito yung ano. So ito yun. Kahit sinarge ko na siya ng overnight guys, ganun pa rin siya. Hindi pa rin siya nag-charge. So ngayon, i-on natin guys kung battery ba yung issue ng error 19 na yan. Kasi nakalagay doon sa manual, either nag-software upgrade or may problema tayo sa mainboard. So yun ang sabi ng nasa manual. So ayan. See, full charge na siya dito guys. So yung full charge, wala siyang error na 19. So wala na siyang error 19 na guys. So hindi lumalabas yung ating error 19. Ayan. So wala siyang error 19 na lumalabas. So makikita natin yung issue is yung battery. So yung battery issue yung ano natin guys, kung yung error 19 na yun. So i-try nating mag sensor test guys. So kinabit ko na yung hose niya. So yan, 100%. Ito yung X na battery. So nag 100% na siya. So tingnan natin kung ano yung nagkukos ng error niya. So continue tayo. Kasi guys, nung nakita niyo naman, pag on mo pa lang ng machine, error 19 na yung lalabas dito. So yan, magrarantay ng system check. Actually guys, ito papasa to sa sensor test lahat pag ano. So high-leak siya kasi wala siyang hose. Ganun yung ano guys, problema natin pag wala tayong nakalagay na hose dan. Mag-ano talaga yan. So kuha tayo ng isang hose na yan. Yan. So sinasabi ng ano, service. Kasi nga wala tayong kinabit na hose. So retry natin ulit para malaman natin. So kailangan mayroon kang nakalagay ng hose dyan para pasado yung sensor test at saka leak test mo.
Yun. So, ibig sabihin guys, ang battery natin, charging battery natin is yung ang battery natin is yung nagcha-charge kasi meron naka-symbol siya ng nagcha-charge eh. So, okay yung battery natin. So, ito, meron tayong issue dito sa system check natin, yung leakage ano niya, acceptable. So, masyadong mataas, 357. 357 yung acceptable ano niya, leakage niya. So, mataas yan. Kasi ang requirements lang natin is 300 ml per minute. 300 ml lang dapat ang ating acceptable, maximum acceptable na leakage natin. Pero lumampas na tayo dito. Nagiging ano na, 357 guys. Mataas yan. So, masyadong mataas yan. So, kailangan nating gagawin din natin yan. So, ang issue ng ating error 19 guys is the battery. So, yun pala yung cause ng ating error 19. So, ito iba na tong issue ng ano yan kasi hindi sa mataas masyado. So, gagawin ko pa rin yan. So, madali lang naman yan gagawin. Yung dito lang yan. Either check muna natin tong ating mga hose o dito sa mga o-ring na yan. So, AC na lang yan. Ang issue ko kasi kanina kasi hindi. Ito naman magagamit naman yan kasi mako-compensate naman yan sa circuit, mako-compensate naman ang machine yan. Pero nga, ang requirements kasi is 300 ml lang. So, baka hindi din acceptable yung binibigay na tidal volume pag ganun. So, pass siya lahat. Pass naman siya. Ang ano lang natin is yung mataas yung ating leakage. So, yun. Ayun, 100%. Wala siyang error na error 19. So ngayon guys, magbe-ventilator tayo. Ayan. Try nating i-run yung ating ventilator kung kaya ba niyang habulin yung tidal volume kasi meron tayong leakage na 357. Pero ang alam ko guys, kaya pa rin yan. Press standby mode. So 500 yung tidal volume natin. So 12 natin yung frequency. So start ventilation tayo. So kaya ba yung 500 na natin na settings natin? So titingnan natin kung kaya niyang abutin yung TVE natin na 500. So alam ko kasi kaya yan kasi kaya niyang i-compensate yung kayang i-compensate ang tidal volume ng ating machine. 458, 4.96, 470. Sabi mo, kaya niyang i-compensate guys. Kayang-kaya niyang i-compensate yung ating leakage na 357. 480 na nga TVE natin. Pero yung leakage na yun guys, yung 357. So hindi na kasi acceptable yun. Sa more than 300 na siya. Pero ipapakita ko lang sa inyo na kayang i-compensate ng ating ventilator yung 357 ml na yun na leakage niya. $386 now. So yan guys, yung ating tidal volume, kaya niyang hinabol yung 500 O2. So ilang breaths yung nasa mga 8 breaths o 5 to 10 breaths. Na-reach na natin yung ating tidal volume na 500. So ibig sabihin yung leakage na yun kayang i-compensate ng ating machine. So meron akong issue sa FiO2. So FiO2 tulo yan. So hindi na didetect. Ano yung ating kailangan natin i-calibrate yung ating FiO2 guys. FiO2 lang yan. So yun. So
Yung leakage na 300. Pero kung yung leakage mo guys is nagiging kulay red na, nasa mga 500 ml yata o 400 ml o 500 ml, magre-red yung kulay natin dito ng ating leakage. So yun, hindi kayang i-compensate yun. Pero pag yellow pa lang yan guys, mga yellow pa lang yung color ng ano niya, ng ating value, kaya pa i-compensate yun. Kaya pa i-compensate ng ating ventilator. Wag lang yung red na yung color ng ating leakage kasi hindi na kayang i-compensate yun ng machine. So, yun lang guys. Kunting kaalaman lang tayo sa ating mga machine na ventilator. So, see? Kaya pa niya i-compensate. So, 500, 496. Umabot pa nga ng 500 guys eh. 502. So, ano yun? Ayun. So, normal yung nagpa-fluctuate. So, okay lang yun. So, ating FiO2 is low. So, kaya in-increase ko sa hindi calibrated yung ating FiO2. So, yun lang guys. Yan lang yung ating issue ng ating mga ventilator. So, yung ating error 19 is cause known is yung battery. So, pag nakita nyo na yung error 19 na yun, so huwag kayong magpanic na may problema yung board natin. Ako nga, hindi ako nagpanic kasi sabi ko, kasi X-link kasi yung battery. Kaya meron pa akong option na kukunin yung aking, kasi meron akong for PM dito, for preventive maintenance yan guys. So kinuha ko lang yung battery kasi wala akong battery talaga na spare nitong SB600. So akala ko parehas lang battery ng SB300, so hindi pala sila parehas. Ayun. Ito kasi guys, pang 300 na battery to. Meron akong SB300 na battery. Pero yung pang SB600, kakaiba siya. So, ganito siya. So, yan. So, hindi rin parehas ng battery ng ating parehas ng size ng battery natin ng patient monitor, pero ibang kaiba yung connector niya dito guys. Magkaiba. So, para sa SB600 lang tong battery na to. So, yun. Na-diagnose na natin kung ano yung problema ng ating error 19 at saka yung X yung battery. So, okay yung charging power supply natin kasi sabi ng nasa manual, either yung power supply charging ng ating battery may problema. So, dead na yung battery. So, ito yung year na namin, 2019 to namin na-acquired. So, yung model nito, year manufacture is 2019. 2019. Ito naman, itong tinanggalan ko is 2022. Ano? Kita mo dyan yung manufacturing date niya. Yan, 2022 yan. Ito, 2019. Yung manufacturing date niya. Kaya, talaga, lubat na talaga yung battery natin ngayon. So, dami sa talaga yung ating battery. So, more than 6 years yung battery guys. Tumagal. Bago siya nagkaroon ng problema na ganito. Ayun guys, yun lang. So, may kunti kayong kaalaman na bibigay natin. Huwag kayong mag-alala dun sa leakage na more than 300, kaya pang i-compensate ng ating machine yan. Huwag lang yun magiging red na ganitong kulay. Huwag lang yung maging red. Pag red na, kailangan mo talagang gagawin na yung leaking na yun. Ito gagawin ko pa rin to guys. Hindi ko naman to ibibigay sa fuser eh. Gagawin ko pa rin yung leakage nito. Hanapin ko saan nag-leak yung mga hose o yung mga o-ring. So usually mga o-ring lang yung guys. Papalitan tayo ng mga o-ring dyan. Yun lang.